Hello mga kabahay, ako po si Tita Rona. Gagawa po tayo ngayon ng basic mocha flavor chiffon cake. Ito po ang mga kailangan nating sangkap. Pagsamahin lang po natin ang egg yolk at sugar. Haluin lang po natin hanggang sa matunaw ang sugar at maging pale in color ang ating mixture. 5 pirasong egg yolk po ito ha, nabasag lang po yung isa. Isang tip lang po mga kabahay, mas madali pong ihiwalay ang egg yolk sa egg whites kapag po ang itlog ay malamig o galing sa ref. Biglaan lang po ang paggawa ko nito kaya hindi ko po napalamig ang egg na ginamit ko dito. At pagkatapos ilagay na natin ang oil at haluin lang hanggang sa mag-blend yung oil sa mixture. Coconut oil po ang gamit ko dito, pero pwede po kayong gumamit ng ibang klase katulad ng palm o kaya naman ay ng corn oil. Huwag po kayo gagamit ng oil na may lasa o may amoy katulad ng olive oil, hindi po pwede yun. Isunod na po natin ilagay ang coffee water at vanilla at haluin lang po uli. Yung coffee powder po, tunawin nyo muna sa 1 tablespoon na hot water. Tapos saka kayo mag-add ng additional na water na kailangan po natin sa recipe na ito. Gamit po malinis na salaan, ilagay na natin ang cake flour, baking powder at salt. Salain lang po natin at haluin hanggang sa maging smooth ang ating mixture. Ito pong chiffon cake na ginagawa ko ay kulang lang po ng konti sa 3 inches ang taas. Pwede nyo po itong hatiin sa gitna kung balak nyo pong maglagay ng frosting. At pwede nyo rin naman doblehin ang recipe na ito kung balak nyo gumawa ng 4-layer cake. Para naman po sa flavor ng mocha, pwede kayo mag-add ng hanggang 1 teaspoon ng coffee powder kung gusto nyo po na medyo matapang ang pagka-mocha flavor ng inyong chiffon cake. Set aside po muna natin ito. Gamit po ang hand mixer, ibit po natin ang egg whites at white vinegar sa medium high speed hanggang sa maging foamy. Pwede nyo pong ipalit sa vinegar ang lemon juice o kaya naman ang cream of tartar. Same amount lang po ng vinegar. Kapag foamy na po ang ating egg whites, ilagay na po natin ang sugar. Hatiin po natin ang paglalagay habang umiikot po ang ating mixer sa medium high speed pa rin po. Mga kabahay, kailangan at siguraduhin nyo po na malinis at free sa kahit na anong oil at grease yung ating bowl at mixer na gagamitin para po maiwasan ang pagbagsak ng ating merang. Pagkatapos po mailagay lahat ang sugar, ibit na po natin sa high speed. Huwag nyo po i-overbeat, dapat po medyo shiny pa rin at hindi dry ang ating merang. Fold in na po natin ang egg white sa mocha mixture natin kanina. Dahan-dahan lang po ang paghahalo, hatiin nyo rin po sa 3 bahagi ang paglalagay ng merang at siguraduhin nyo po na nahahalo ng ayos yung parting ilalim ng bowl. Tandaan po natin mga kabahay na isa sa main reason ng pagbagsak o pag-deflate ng ating chiffon cake pagkatapos maluto ay ang paghahalo ng merang sa batter mixture. Kaya dahan-dahan lang po ang paghahalo, bawal na bawal po ito gamitan ng mixer. Pinakamaganda na po na gamitin ay whisk or spatula. Ilagay na po natin sa baking pan na may parchment paper ang ilalim. 8x3 po ang size na gamit ko. Gamit po ang malinis na barbecue stick, tanggalin po natin ang hangin sa loob ng ating cake batter. Mapapansin nyo po minsan sa cake para may butas-butas ang loob kapag luto na. Yun po yung mga hangin na natrap habang niluluto yung cake. Pagkatapos po, itap pa uli natin ng 2 beses. At i-bake na po natin sa preheated oven 320 degrees Fahrenheit ng 45 to 50 minutes. Pagkatapos maluto, ibaliktad lang po natin ito at hintayin lumamig. At ready na ang ating mocha chiffon cake.